Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling, pindutin at mag-subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po inyong sa puso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Pagkakalob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out kay Arjun Pod, commented, Dance Araulo, Andong Golongi, Mabil de la Santa Teresita de Leon, Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Aurora from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix Bernadine, Geraldo Jimenez, Gigi Nono, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Cresley, Abukaw Orchili, Tinetron, Angelica Bondok, Carita Palma, El Chapel, Paito Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Elpimia Pilipi, Ilma, Tripoli commented, Marina Arangues, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nugget, Gillian, Jake Bulbider, Rosina Porja, Inerpic, Muchanters, Nathan, Burts commented, Madeline Jumampo, Ali Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, We Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Beauty Takan, Inday Sali, Kukujin, Celia Cruz, Merk Diam, Bibi Purok, Tani Gianan, Yusuf Lakada, Ibnen Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Campo, Jebilin Igano, Shani Ilin, Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pakagat ng Dilim EDC commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Karilipyo, Sim Gamer 69, GC Mai Calvis, Yunomo Estrada commented. Sa mga baguhay na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo mag-subscribe, huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon sa kabal sa buong katawan. Sa may kon na po, may dinidibusyon na po, may puder na po, i-direct na po ito. Sa mga hindi po pa, wala pa pong puder, pwede po magdasal ng isang ama namin, ang Baginong Maria, luwalhati, sumasampalataya, isunod po ito. At ito po ini po sa dibdib ng pakros 3 beses po, at sa tubig po inumin. Sa may puder na po, usalin po lamang po ito, idirekta na po. Ito po sa dibdib. Napakalakas po itong kabal sa buong katawan po. Narito po ang orasyon po. Umubatom
madhustanat, abramidam, dragyurmat, idradil, ritumadum, ibilikalum, umubatum, adhustunat, abramilam, dagyurmat, idradil, ritumadum, ibikalum, umabatum, madhustunat, abramilam, dagyurmat, idradil, ritumadum, ibikalum. At lagyan po ng susi, adramantam, isang bihis lamang po, at ipo sa dibdib ng pakros at sa tubig inumin. Kung naniniwala po kayo sa mga ganitong usapin po, maraming salamat po. Kung hindi po kayo naniniwala, i-skip nyo lang po. Sa mga baguhan po, alam ko wala pa kayong experience, ngayon lang po nakatutok sa aking YouTube channel Pangasinan. Dito po sa Hiwaga ng Pangasinan po, ginagawa ko po ang tama po para makatulong po sa mga taong nangangailangan. Ito po ay gagamitin po nyo lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking binaging video, orasyon. Huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.